Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng ngipin ang binubuong Independent Commission na mag-iimbestiga sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Yusek Castro, posibleng mabigyan ng subpoena power ang independent body o kapangyarihan na magpatawag ng isang tao para humarap sa isang investigasyon o pagdinig para magbigay ng salaysay o magdala ng dokumento o ebidensya. Mayroon ng draft o balangkas na executive order para sa binubuong Independent Commission kung saan isinasapinal na ito sa ngayon. Pero ang nais po ng Pangulo sa nasabing Independent Commission ay mabigyan po ng lakas, mabigyan ng ngipin para po mas mapatupad kung ano ang mandato ng Independent Commission na ito. At nais po ng Pangulo na magkaroon po ng subpoena power ang Independent Commission.